Phase 1 po ng ginawang EP Nava Road sa Tapuac, Dagupan City, pinasinayaan na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report! Natuldukan ng matagal ng problema sa mabahayan at madulas na kalsada sa bahagi ng EP Nava Road sa Barangay Tapuac, Dagupan City matapos formal na pasinayaan ang Phase 1 ng proyekto noong Lunes, Hulyo 13. Pinangunahan ni Congresswoman Manay Gina De Venecia kasama ang mga opisyal ng barangay, district engineer ng DPWH at iba pang stakeholders ang inaugurasyon ng unang yugto ng proyekto na nagkakahalaga ng 5 milyong piso. Sa klaw ng natapos na Phase 1, ang 280 meters pavement at lateral drainage system may inaasahang makatutulong upang mabawasan ang pagbaha at panganib na dulot nito sa mga motorista at pedestrian sa lugar. Ayon kay punong barangay Sidney Silumboy, matagal ng suliranin ang pagbaha sa naturang kalsada at madalas nagiging sanhi ng mga aksidente dahil sa madulas na daan. Kasi dati ito yung area na talagang maraming na-aksidente, maraming mga nadudulas. Konting ulan lang, flooded na. Yan. And then lalo na nung marinig nila na gagawin na rin yung Phase 2. So talagang tuwang-tuwa sila. Aniya may mga estudyante ring nakatira sa mga boarding house sa lugar na napilitang lumipat dahil sa hirap na dulot ng pagbaha. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Cong De Venecia na patuloy niyang susuportahan ng mga proyektong pang-infrastruktura sa Dagupan City para sa kapakanan ng mga residente. Well, I've been serving the 4th District, which is composed of Dagupan City, Mangaldan, San Jacinto, Manawag, and San Fabian. And nakita ko yung pagtayo dahan-dahan ng Dagupan City. So it's malapit sa akin because people here are very nice. Kahit hindi ako dito pinanganak, I wasn't born here but it's by choice that I'm from here. So I embrace the people of Dagupan City and the 4th District of Pangasinan. Nihayag din sa programa na nakahanda na ang pondo para sa Phase 2 ng proyekto, gayunman na wala pang inanunsyong petsa kung kailan ito sisimulan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante, Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.